meron po kayong Bible, ay makibukas po kayo sa akin sa Matthew 6, 25 hanggang 33. Pag nakita nyo na po ay tayo lamang tayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Sabay-sabay po nating basahin kahit magkakaibang version yung ating ano ang uh, yung ating babasahin. So, sabay-sabay po tayo. Verse 25. Therefore, I say to you, do not worry about your life, what you will eat or what you will drink, nor about your body, what you will put on, not, uh, more than, is not life more than food and the body more than clothing. 26. Look at the birds of the air, for they neither sow nor reap nor gather into barns, yet your heavenly Father feeds them. Are you not of more value than they? Which of you, by worrying, can add a cubit to this to his stature? 28 So why do you worry about nothing, or rather about nothing? Consider the lilies of the field. How they grow, how they neither toil nor spin. 29, and yet I say to you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. And 30, now if God so clothes the grass of the field, today and tomorrow is thrown into the oven, will he not much more clothe you? O you of little faith. Therefore, 31 Do not worry, saying, What shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? 32 For after all these things, the Gentiles seek, for your heavenly Father knows that you need all those things. 33 But seek ye first the kingdom of God, and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Pakibasa na po yung Tagalog naman, uh, Tagalog uh, version. Meron tayo, Tagalog. Uh, kung wala, ako na lang po magbabasa. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay kung ano baga ang inyong kakainin o kung ano ang inyong iinumin. Kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong dadamtin. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit. Mas daninyo mga ibon sa langit na hindi sila nangaghahasik ni nagsisigapas ni nangagtitipon man sa mga bangan at sila'y pinakakain ng inyong ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa kanila at alin sa inyo ang pagkabalisa ay nakakapagdagdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay. At tungkol sa pananamit, bakit kayo mga nababalisa wariin ninyo ang mga liryo sa parang kung paanong nagsisilaki hindi na nagpapagal at na man. Gayon may sinasabi ko sa inyo na kahit si Solomon man sa buong kaluwalhatian niya ay hindi nakapagayak na gaya ng isa sa mga ito. Ngunit kung pinararamta ng Diyos ng ganito ang damo sa parang na ngayon ay buhay at sa kinabukasan ay iginagatong sa kalan. Hindi baga lalong-lalo na kayong pararamtam niya o kaya mga o kayong mga kakaunti ang pananampalataya. Kaya huwag kayong mga balisa na nagsasabi ano ang aming kakainin. O ano ang aming uh, iinumin. O ano ang aming dadamtin. Sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinaghahanap ng mga hentil. Uh, yamang talastas ng inyong ama sa kalangitan na kinakainin hinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Datapot, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Uh, Mandalangin po tayo. Panginoon, ay pinagkakatiwala po namin sa iyo ang oras ng pagbubulay-bulay namin ng iyong salita. Buksan mo po ang aming isip, ang aming puso para tanggapin at isabuhay ang mga itinuturo mo sa amin. Ikaw na po, Panginoon, ang bahala at patuloy na sumama ang iyong banal na Espiritu sa mga sandaling ito. At madama ng bawat isa na ang iyong pagtuturo ay para sa ikaw unlad at ikalalago ng aming buhay espiritual. Sa iyo lamang ang papuri at kaluwalhatian. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen. Thank you po. Pwede na po kayong umupo. Siguro nagtataka kayo, bakit si Sister Dali tuwing magsasalita sa harap, lagi may upuan. Nagre-request po ako, uh, kasi po for your information lang naman. Pag matagal po akong nakatayo ay nakakaramdam ako ng pamamanhid ng aking hita at binte. At kailangan kong umupo. Eh, gawa po yan ng, ano, ng COVID. Kasi gaya ng naishare ko sa inyo, nung gumaling po ako sa COVID, Three weeks po ako sa ICU na nakahiga, siyempre. Kaya pag uwi ko sa amin, hindi ako makatayo. Pag pinilit kong tumayo, bumabagsak po ako. Ganon po nangyari sa mga binti ko. At hindi po naman ako nakalakad ka agad. Kailangang sanayin, kailangang i-massage uh, para makalakad po ako. At laking pasalamat ko sa Panginoon. Although ganito, ang kalagayan ko ay nakakatayo ako, nakakalakad ako. Kahit hingal na hingal, nakakakiyat po ako ng hagdan. Malaking pagpapala po sa akin yun. Yun, uh, yun po ang uh, ginawa ng Diyos sa akin. Pero gaya ng sinasabi ko, hindi, yung, kung ano man yung nararamdaman natin sa ating katawan, ano man ang ating kapansanan, pwede pa rin tayong maglingkod sa Panginoon. Pwede pa rin natin gawin kung ano yung pinagagawa sa atin ng Panginoon. Kagaya ng sinasabi ko palagi, ito pong pagtayo sa harap, kung ako pa pipiliin, ayoko po. Kasi nakaka-nervous po naman talaga eh. No? Pero alam niyo, siguro uh, excuse me po upo muna ako. Siguro po ano, ah, uh, yung mga nakakatayo dito, no. Uh, habang hindi pa dumadating yung oras ng pagtayo. Ah, kinakabahan, no? Kinakabahan talaga. Pero once na Nasimulan na magsalita. Ayaw naman tumigil. No? Lagpas-lagpas na sa oras. Sige pa rin, ayaw pa rin tumigil. Ay, uh, niyo po ako kapag uh, hindi ako tumitig. Hindi po, ano lang yun. Sabi ko lang yun, pero maikli lang po aking message. Kasi gusto ko po, maikli, pero naintindihan ninyong lahat. No? May, na, may gets kayo sa mga sineshare ko. Unang-una, gusto ko pong inform sa inyo, hindi po ako pastora. Ah, uh, hindi po ko mo asawa ko si Pastor Papa, eh pastora na rin po ako. Kasi ang isa pong pastora, ino-ordain yan. No? At uh, hindi yan basta pinipick up. Kaya ayaw ko pong patawagin. I'm not worthy. Kung tawagin akong elder, okay lang. Kasi matanda na rin naman ako. <laughs> Pero hindi po yun ang qualification. Kaya uh, so much so... <laughs> Tama na po ang pag pag <laughs> Pasensya na po kayo sa akin kasi ayoko po ng formality. Parang na, napipigil ako eh, pagka masyadong formal, kailangan ko mag-isip ng mga salita na, na alam niyo yun, na muugnay sa pagiging formal, mga mahalutin words. Ayoko po ng ganun. Kaya pagka hindi po gaano formal, mas na ano po ako napapalagay ang aking loob ano, uh, sabi ko ang gusto kong sabihin. Ay, po si Sister Dolly, ang ninang ng bayan, <laughs> at ang teacher din po ng bayan. Uh, kung ang Bible niyo po ay English, mapapansin niyo po na may mga, lalo na sa bagong tipan, ano po, mapapansin niyo na meron doon mga verses na nakasulat sa napula, no? Written in red ink. Siguro isipin niyo, bakit kaya may mga red? Para saan kaya ito? Pero for your information po, doon hindi, alam ko alam na ng marami to. Pero doon sa hindi po nakakaalam kung bakit merong portion ng mga verses sa Bible na kulay red, ang ibig sabihin po noon, ang Panginoong Jesus mismo ang nagsabi ng mga talatang yon. So, kung alam natin na ang Panginoong Jesus ang nagsalita ng mga talatang yun, ipinapakita no na mahalaga. No? Mahalaga yung sinasabi ng Panginoong Jesus at makakabuti para sa atin na uh, intindihin natin mabuti kung ano ang nilalaman ng kanyang salita. Mag-pay attention tayong maigi doon sa mga words na written in red, in red ink. Pero hindi ko masinasabi sinasabi na hindi importante yung iba. Ang sinasabi ko lang, pag ang Panginoong Jesus ang nagsalita, ibigay natin ng ating full attention ng pagbulay-bulayan nating mabuti. Kasi alam natin na pag ang Panginoong Yesus ang nagsalita ito ay pawang sa ikabubuti ng ating buhay spiritual ikasusulong ikauunlad so uh ito yung po yung mga talatang binasa natin kanina sinulat ko po yung kasi pagkadito po sa bible ay nagkakadikit-dikit po ang ang letters hindi ko po mabasa kaya sinulat ko uh, mamaya uh, magtaka kayo bakit notebook ang aking hawak. And alam nyo na, hindi rin ako teki, kaya wala akong laptop. Baka kung ano -ano ma ko ano-ano mapindot ko doon eh, lalong mawala. Okay, so much for that. Kung mapapansin nyo, yung unang portion ng binasa natin, ito ay may kinalaman sa sa pag-aalala, sa worry, no? Sa takot, sa anxiety. Ayo, yung presence or absence ng worry, ito ay sinusukat yung ating pananampalataya sa Diyos. Kung matindi ang pag-aalala natin, gaano kaya kalaki ang ating pananampalataya sa Diyos? Baka kung gaano kalaki yung worry, gano'n naman kaliit ang pagtitiwala sa Diyos, no? ang pananampalataya. Pero kung kaunti lang ang fear, Ganong kalaki naman ang pagtitiwala sa Diyos. Kasi, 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 uh, kung mapapansin natin, ay, eh, Sister Dali, ilang beses na namin napakinggan yung topic na yan about worry. No? Pero sa totoo lang, nai-apply na ba natin sa ating sarili talaga yung hindi tayo nag-worry? yung hindi tayo natatakot, yung kahit ano dumating sa atin, sa ating buhay, hindi tayo mag-aalala. Nai-apply na ba natin? Ito ay paulit-ulit na itinuturo ng Panginoon. Panginoong Jesus ang nagtuturo nito sa atin, ang nagsasabi nito sa atin. Kaya maaari nating paniwalaan ng lubos, tanggapin 100%. Pag sinabi niya, Huwag kayong matakot. Fear not, for I am with you. Panginoon ang nagsabi noon. Diyos ang nagsabi noon. So bakit magkakapuwang pa ang takot sa ating puso? Pero doon sa ating mga binasa, uh, itinuturo ng Panginoon, unang-una, tandaan po ninyo to, na ang worry, worry is unproductive. No? unproductive. Halimbawa, pag may kinatatakutan po kayo, pag nag-aalala kayo sa isang bagay, marami po ba kayong nagagawa? Di ba absent-minded tayo? Minsan eh, imbis na mapaigi yung ginagawa natin, na, nasisira pa. Halimbawa, uh, for example, nagpapakulo kayo ng tubig. No? Iniisip niyo yung yung babayaran nyo, nag-aalala kayo, saan kayo kukuha ng pambayad sa tubig, pambayad sa kuryente, habang nagpapakuloy kayo ng tubig. Dahil ang inyong atensyon ay nakafocus doon sa inyong problem, sa inyong kinatatakutan, kumukulo na yung tubig, hindi nyo pa na napapansin. No? Uh, Na-experience nyo po ba yan? No? Pagka Iyan yung pala, talaga hindi hindi tayo makagawa ng maayos, no? Pagka tayo natatakot, o pagka tayo ay nag-aalala, napaka-unproductive. Uh, ang sabi rin dito, uh, tinuturo din ng Panginoon, worry keeps us from fulfilling the kingdom purposes to which the Lord has called us. May nabanggit ditong kingdom. Ito pong kingdom na to ay hindi kingdom dito sa lupa. Kundi ito yung kingdom ng Diyos. Ano kinalaman nito dito sa ating pag-aalala? Mamaya tatalakayin po natin 'yan. Sa unang-una ayon, hindi productive. Wala tayong magagawa kung puro problema. Ang iniisip natin kung lagi tayong nag-aalala sa mga bagay-bagay. Minsan nga, kahit di naman, kahit di naman ka worry-worry, nagwa-worry tayo, di ba? It only shows yung relationship niya sa Diyos pagka ganun. The next thing, uh, yung worry is illogical. Halimbawa kasi alam natin na ang Diyos ang lumikha sa lahat ng bagay dito sa mundo. No? Ang Diyos ang lumikha, ha? Hindi ako sino. Lahat ng bagay dito sa mundo. Meron tayong Diyos. Ibig sabihin, kung siya ang lumikha na lahat ng bagay dito sa mundo, ibig sabihin, siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. No? Bakit ka magwo kung ang Diyos na lumikha sa lahat ng bagay ay pwede mong lapitan, pwede kang bigyan ng iyong pangangailangan. Hindi ba? Very illogical. Sasabihin mo, meron kang Diyos na makapangyarihan, pero eto, natatakot ka, nag-aalala ka, parang mahirap pagkasunduin, di po ba? Iyon yung, iyon yung mga isinasaad ng mga naunang talata na binasa natin kanina. At ang next po, iyon nga, pagka, tandaan nyo to, pagka nangibabaw ang inyong takot, ang inyong pag-aalala, ang ipinapakita nun ay ang kaliitan o kakulangan ng pagtitiwala sa Diyos. Imagine, alam mo, alam nyo yun, kaya sabi nga ng Diyos sa kanila, o kayong maliit ang pananampalataya. Parang ako sa tingin ko, no, parang exasperated na ang Diyos sa kanila. Kasama ninyo ko, nakita nyo yung mga ginagawa ko. Nakita nyo yung mga himala na pinerform ko. Bakit natatakot pa kayo? Bakit hindi nyo pa maibigay ng lubos yung paninim, pananampalataya ninyo sa akin? Nakakasama ng loob yun, kahit sa tao, di po ba, nandito yung aking anak. Eh, asan ka? <laughs> Hindi kasi nung araw po, si Ivy, ah uh, siguro mga two years old or three, may pumunta kami sa isang palaruan, ano? May slide doon. sabi ko kay Ivy, sige, mag-slide ka. Ayaw, natatakot. Sige ako, bahala sa'yo. Ayaw pa rin. Sasaluhin kita. Hindi to lang ako, sasaluhin kita. Ayaw pa rin. Ano ano ba naman itong anak ko? Ako na nga nagsasabi. Ako na nanay niya. Ang sina, nagsasabi sa kanya na huwag siyang matakot. wag siyang mag-alala na mahuhulog siya or masasaktan siya. Ayaw pa rin niya maniwala. Para nakaka-ano yun, nakaka di ba? Para sa isang magulang. Yung bang kulang yung pagtitiwala ng anak sa Nangibabaw Nang ibabaw yung takot niya eh. No? Kaysa doon sa sinasabi ko sa kanya na hindi ko siya pababayaan. Then one time naman nag-swimming kami kasama si Chippy. Si Chippy nando sa ano nag swimming pool ano, ako nando na sa tubig. Sabi ko, Chippy sige talong ka. Sasaluhin kita. Tung Chippy naman, walang pag-aatubili. Talon talon. Sinalo ko naman siya, siyempre, no? Kasi yun na sabi ko sa kanya. Nagtiwala siya sa akin. Kaya, talon na akit uli siya. Talon uli. Salo naman. Mapapaulit-ulit. Tapos so, napagod na ako. Tapos nakita ni Ivy, ah, hindi tan natatakot si Chippy. No? Nakita niya, sinasalo talaga. Nakita niya na si Chippy, nagtitiwala sa akin, nasasaluhin ko siya. Gumaya na rin siya. Nakitalo na rin, Sinasaluko na rin Ganon tayo, ganoon. Ang sinasabi sa atin ng Panginoon, mag-aalala kayo na wala kayong kakainin. Ang Panginoon ay nagsasalita sa kanyang mga anak. No? Sa kanyang mga followers, mga sumusunod. Nag-aalala kayo na wala kayong kakainin, na wala kayong isusuot. Minsan na no, nakakapagtaka uh, yung iba. Punong-puno yung cabinet ng damit. Pagtingin gano'n, naku, wala akong maisuot. O, oh, totoo yan o oh, hindi. May mga ganyang sitwasyon. Walang makain. Iyon nga, hindi ba sabi ng, ng, ng verses? Yung mga ibon sa himpapawid. Hindi sila nag-aalala na wala silang kakainin alam nila na meron silang makakain. Yung mga bulaklak. 'Di ba ang gaganda? Alam niyo talaga ako enjoy na enjoy ako tumingin do sa mga flowers, ba, tsaka sa mga ibon. Mahilig po akong manood ng ibon. Pwede <laughs> po makikita ako do sa second floor ng bahay namin. Nagpalagay po kami second floor just in case na magka-undoy uli, may ang kami. Tuwan tuwa ako ay mga maya lang naman yung nakikita ko. Pero tuwa ako. Alam niyo early in the morning pagka nagising ko tapos nadidinig ko na yung mga huni nila. Natutuwa ako. Iyan yung mga ibon na 'yan, akala natin lilipad-lipad lang 'yan. Pero hindi pinababayaan ng Panginoon kasi sila ay mga nilikha ng Panginoon at hindi pababayaan ng Panginoon yung kanya mga nilikha. Hindi ba? Hindi ba? Uh, hindi, hindi sinabi ng Panginoon o sige, magkaroon ng ibon. Sa pamagitan lang naman ng bibigay, eh, di ba? Nilikha ng Diyos yung mga bagay na nasa paligid natin. Hindi niya nilikha ang mga ibon na, o sige, lipad na kayo, bahala na kayo. Kung mamatay kayo, gagawa uli ako. Madali lang yun eh, di ba? Madali lang sa ating Diyos yun eh. Pero hindi po ganun eh. Nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay at nag-provide siya ng mga pangangailangan nito. Halimbawa, mga bulaklak, o oh, nalalanta, okay. Pero yung mga, may mga seeds yan eh, na pag bumagsak sa lupa, tutubo uli. Eh, what more? What more yung tao na nilikha niya na yun ang kanyang obra maestra, ang tao. Nilikha niya to na special. No? Ginamit niya ang kanyang kamay, hindi ang bibig lamang ginamit niya ang kanyang kamay para likhain ang tao at hiningahan niya merong bahagi niya ang tao no yung kanyang hininga so nagkabuhay ang tao pinabayaan ba ng Diyos ang tao kahit nung time na nagkasala sila hindi pa rin sila pinabayaan ng Diyos no nung nagkasala sila sumuway sila sa Diyos ano ano nakita nila? Yung kahubaran nila. Nahiya sila sa kanilang mga sarili. Kaya gumawa sila ng paraan para mapagtakpan yung kanilang kahubaran. But then, hindi pang habang buhay yun eh. Kasi yung dahon, pag hindi na nakakabit sa puno, nalalanta na yan eh, di ba? Eh, dadating ang araw, malalanta rin yun. Pero ang Diyos pa rin ang nag-provide ng pangangailangan nila para matakpan yung kanilang katawan. And there was a shedding of the blood para sa kanilang, uh, para sa kanilang, uh, tawag dito, yung pantakip sa kanilang mga ginawa na pagsuway sa Diyos. Doon nakikita natin na hindi tayo pinapabayaan ng Diyos. Kaya, uh, there's no reason to worry. Ang kailangan natin, manampalataya tayo. Kung sa mga tao, meron tayong mga tao na pinagkakatiwalaan natin, what more na pagkatiwalaan natin ng Diyos, if only, talaga, if only, na magtitiwala tayo ng lubusan sa Diyos, hindi po magkakaroon ng daan yung takot, yung pag-aalala, yung uh, ano ba yung tawag, ano ba yung anxiety sa Tagalog? Uh, what? Pag pagkabalisa. Di ba? Ilang ila, ilang beses na nating narinig yan. Inauutos sa atin ng Diyos, ng Panginoong Yesus, na huwag tayong matakot, huwag tayong mag-alala, Huwag tayong mabalisa. Siyang ang nagsasabi eh. Kasi, meron siyang pagsagot. May pagsagot siya sa lahat ng kabalisahan natin. ba? Diba? Nababalisa ka. Naku, wala akong pambayad ng tubig. Wala akong pambayad na. All you have to do is lumapit sa Diyos at humingi. Eh, we welcome naman ng Panginoon ang paghingi natin sa Kanya, di ba? humingi kayo at kayo ay bibigyan. No? Yung mga panalangin nyo, hingin nyo sa Diyos sa pangalan ng ating Panginoong Jesus at tatanggapin yun ninyo yung anumang hiningin ninyo. Alam nyo talaga, kung kayo, kung tayo ay anak ng Diyos, siya ang tatagpo sa lahat ng ating mga pangailangan. At hindi tayo kailangan mag-alala. Kasi pag nag-worry na tayo, wala na. No? Affected pati yung ating physical na katawan. Hindi tayo makatulog, hindi makakain. Dahil sa pag-aalala, dahil sa anxiety. Eh sabi ng Diyos, huwag kayong matakot, huwag kayong mag-alala, huwag kayong mabalisa. siya na nga ang nagsasabi sa atin eh. Ma-share ko lang sa inyo. Alam niyo na to story na to no? Si Pastor, Pastor Papa, binata pa siya. Dalawa lang silang magkapatid na doon sa kanilang bahay. There was a time na wala sila talagang makain. Kasi si Pastor lang nagtatrabaho nung panahon na yon. Eh, siguro, wala, wala, wala sila talagang naubusan ng pambili. So wala silang pagkain. Nagkukwentuhan na lang sila ng kapatid niya. Tinginan na lang. Inom na lang ng tubig. At matutulog sila na hindi sila kumakain. Pero ang Diyos hindi nagpapabaya sa kanya mga anak. Nung matutulog na sila, may kumatok sa kanilang bahay. Yung kaibigan ng mother niya, Christian din, may dalang bigas, may dalang daing, no? Sabi sa kanila, ay dumating kasi yung uh, kamag-anak nila from the province. May dalang bigas, may dalang uh, mga daing. Ng ganun, kayo agad ang naisip namin na bigyan. Kaya dali-dali silang pumunta doon. So, natulog sila, na nakakain sila. Coincidence lang ba yun? Hindi coincidence yun. Pagkilos ng Panginoon yun sa kanya mga anak. Kasi sabi ng, sabi ng Panginoon, sabi ng Diyos, hindi ko kayo pagkukulangin. Hindi ko kayo pababayaan. Hindi ko kayo nilikha para gutumin, para pabayaan. Hindi. Ito lahat ino-offer niya sa lahat ng tao. Pwede ito. Pero ang mas may pribilehyo, sa ganitong pangako ng Diyos ay yung kanyang mga anak. Tama po ba? Ako, ito ilang beses ko nang na-share sa inyo to. Pero still, na-amaze pa rin ako talaga. Na-amaze ako sa kabutihan ng Diyos. Imagine, Chippy, may sakit siya for almost three years, hyperthyroidism, na hindi agad nalaman na iyon pala ang kanyang sakit. So, ilang hospitals, ang napuntahan namin, ang doon sa huling hospital na pinuntahan namin, pauwi na kami, yung huling doktor na tumingin sa kanya, isang endocrinologist, doon nalaman na thyroid pala niya, pala niya ang may problema. Pero namayat na siya, alam niyo yun? Sobrang payat, ulo lang malaki. As in, payat. Siguro mga 60 pounds lang siya. Eh, ang taas na babae. Laging nawawala ng malay. Hindi makakain, isinusuka. Ganong kahirap. Niresetahan ng doktor na pain reliever kasi talaga humihiyaw sa sakit yun eh. Ng mga legs niya, yung mga muscles niya. Humihiyaw talaga as in, sigaw talaga. Eh, ganon. Ako, napansin ko sa kanya, umiinom siya ng malakas na, malakas yung gamot eh. Pain reliever eh. Ang mahal nga, eh may discount pa yon dahil nga doon sa doktor. 60 pesos ang isa. Eh three times niya iinumin. Ang masama doon, hindi naman nawawala yung pain at hindi rin siya nakakakain. So, pwede ka bang uminom ng matapang na gamot na walang lamantian mo? gano'n, ganun ang naging kalagayan ni Sister Chippy. Napakahirap. Awang-awa ako sa kanya. Kung umiiyak siya, umiiyak din ako. Gano'n, sabay kami umiyak. Pero at the same time, pinagpe-pray ko siya. Dumating yung time na walang ano, di ako nagkonsulta ng doktor. Sabi ko, Lord, papalitan ko na po yung mga gamot ni Chippy. Hindi ko na ipapainom sa kanya kasi ang sama ng epekto eh. Nag-pray muna ako talaga. Eh, isipin nyo, kung hindi ba naman kayo mag-worry, hindi ako kilala. Sino daw ba ako? Ako daw ba ang mami niya? Iyon yung, kung ang apelido, <laughs> apelido daw ba namin ay Gonzales o Gutierrez. Noon social ano, umili pa talaga ng apelido ng mayaman. Eh, di ganun. So, pinalitan ko. Doon sa may bandang palengke, may nagtitinda doon ng mga ano eh, mga organic na products. Iyon ang ipinalit ko, puro organic. Kung ano-ano, puro organic. Medyo mahal din. So, ayun. Parang nakakaigi naman sa kanya. Well, nawala yung kanyang hallucination, kumbaga. Dumating yung time, mahal din kasi eh. Dumating yung time, wala na ako talagang pera. Kung bagay yung pera namin, pambili na lang ng food at ibang pangailangan sa bahay, yun na lang. Pero yung extra, pambili ng mga gamot, uh, supplements, supplements na lang yun. Eh. Alam nyo, ang Diyos, hindi niya kailangan ng mga flowery words kung mananalangin tayo sa Kanya. Isang simpleng panalangin lang, maga yun, nanalangin ako. Panginoon, wala na pong pambili ng mga supplements si Chippy. Eh. Kailangan po niya yon. Ikaw so, na po ang bahala, Lord. Ikaw ang magpo-provide ng pangangailangan namin doon. Pag sabi ko ng amen, paulit-ulit ako, no? Uh, okay lang, kasi nakaka-amaze talaga eh. sabi ko ng in Jesus' name, amen, ganun lang kasimple panalangin ko eh. Wala nang yung <coughs> Excuse me. <coughs> Napapahugol-gol pa ako sa pag-iyak. Paghingi sa Panginoon. Simple lang. Panginoon, wala na po akong pambili. Bigyan mo po akong pambili ng pangailangan. ng Pag sabi ko ng amen, nagring yung phone. Tumawag yung kapatid ko mula sa Amerika. Ate, kunin mo tong numbers na to at kunin mo sa bangko. Hindi iyan galing sa akin. Kasi sila naman nagbibigay naman yung mga kapatid ko. Hindi mo nahihingan yun eh. Kung saan na magbibigay. Pero this time, ang nagbigay, yung best friend niya na hindi ko naman kilala. No? Naikwento lang ni Flor sa kanya, nako yung anak ng ate ko, may sakit eh, ganyan, ganyan, ganyan. Aba, nagpadala ng dollars. Higit pa dun sa pangangailangan para mabili ko yung supplements ni para para kay Chippy. Hindi ba amazing? Hindi ba ami uh, <coughs> Na hanggang ngayon talaga pag iniisip ko yun, na-amaze talaga ako sa ating Diyos. Diba gaya nung example din, ng yung pinatotoo ni Sister Chip? Uh, pag naubos yun, yung the following month, wala na silang pambili ng pangailangan ni Brother Jerry. Pero eto, may sumagot ka agad. Hindi pa nauubos yung gamit. May sumagot. Ganon kabuti ang Panginoon. Ang Panginoon, hindi namimili ng tao. No? Hindi siya namimili. Excuse me. <coughs> Kung nagpapakumbaba tayo sa Kanya, tinataas natin sa Kanya yung pangailangan natin hindi tayo tatalikuran ng Diyos. Kaya bakit tayo mag-aalala? No? Kaya sabi niya, o kayong mga maliit ang pananampalataya, kailan ba kayo matututo na magtiwala ng lubos sa akin? Alam niyo, uh, si Pastor, kung nag-aalala man siya, hindi ko nakita hindi ko nahalata sa kanya may sakit si Chippy. Alam ko nag-aalala din siguro siya, one way or another. Pero patuloy siya sa kanyang ginagawa. Uh, pumupunta siya sa Shangri-La, doon siya nagbabasa, gawa siya ng sermon, pagdating ng Bible study, pagdating ng prayer meeting, pagdating ng linggo, alis siya, iwanan niya kami dalawa ni Chippy, kami lang mag-ina, na hindi namin alam kung ano ang mangyayari. Kasi unpredictable eh yung mga pains ni Chippy nun. Pero God is so good. So, pag sinabi, dito ha, red yung mga letters na binasa natin. Ibig sabihin nun, Panginoon, ang Diyos, ang nagsalita nun, ang sabi nun. So, ang Diyos na lumikha ng langit at lupa ang nagsasabi. Bakit kayo nag-aalala, hindi ko kayo pababayaan. Tatagpuin niya lahat ng pangailangan natin. Alam ko, bawat isa sa atin, na-experience natin to. Kaya, wala tayo dapat talaga ipag-alala. Ah, uh, punta tayo doon sa, ano, ba, ano Punta tayo doon sa, ano, first things first. Actually, yan talaga yung title. Ano lang yun, hindi naman siya introduction, part lang yun ng message. Alam na alam natin itong verse na to. But I said unto you, uh, Seek ye first, eh, no, sa Tagalog, dato po sinasabi ko sa inyo, Seek ye first, <laughs> sa English din pala pupunta, Seek ye first the kingdom of of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Pag sinabing kingdom, ang nasa isip natin, yung kaharian, palasyo, merong hari, di ba? Iyon ang nasa isip natin. Ang pinapahanap nun, dito sa atin ay yung kingdom of God. Ano ba yung kingdom of God na sinasabi? When you are under the lordship, or rather, when you are under His lordship, kasi kingdom of God eh. No? So, yung God, siya ang king. Yung kingdom, pag-aari ng God. No? Bilang king. No? At yung kingdom of God, yung napapailalim ka doon sa authority nung hari nung may-ari nung kaharian. Ngayon, ano ang mga katangian ng nasa kaharian ng Diyos? Ito yung mga taong ng mga tapat, no? Ito yung mga taong mapagpakumbaba, may kagalakan sa achievements ng ibang mga tao. Iyan ang mga essential qualities. Now, balik tayo sa Seek ye first the kingdom of God. sa Tagalog yung first muna. Sige, mauna ka muna. Ibig sabihin, ikaw muna. Pag sinabi kong ikaw muna, ibig sabihin mauna ka sa akin, 'di ba? <coughs> Dito sinasabi, seek ye first the kingdom of God. Ano ba alam ba natin talaga kung ano ang tunay na kahulugan nito, no? So may may larawan na tayo ng kingdom. Ang Diyos ang hari. Meron siyang mga meron siyang authority na kailangang magpasakop tayo. Magpailalim tayo doon. No? Uh, so malinaw 'yon. Seek ye first the kingdom of God. Ano ba ibig sabihin ng seek? Kagaya nung sinabi ni Sister Oria kanina, nawawala ang susi hanap sila, hanap kung saan saan hinagilap yung susi. No? Kasi ang objective doon para makuha yung susi. Kaya hanap ng hanap. Eh tayo kasi ang karamihan sa atin, pagka naghahanap, bibig ang ginagamit, hindi mata. <coughs> Mandalas ganyan sa amin. Si pastor ganyan eh. Asan yung aking, ano, asan yung aking salamin? Asan yung, asan ang asan, asan ang asan? Hindi mo ito maalis sa, kinauupuan niya. So, mo yung mata mo para makita mo, wag yung bibig mo. <laughs> yung pala, nasa ulo lang niya. Hindi, <laughs> ang kanyang rational naman doon. Sabi niya, eh kasi, pagka nagtanong ka, bibig mo ginamit mo, maririnig nung iba, sila maghahanap si Ivy, eh, pag kami hinahanap ka, ano, ano yung nahanap? Kasi gusto niya gahanap At tuwang-tuwa siya. Pagka siya ang nakakita, nung hinahanap na hindi makita, gano'n naman talaga, di ba? Like one time, aalis kami. Parang may, ano, may gawain ng church eh. Parang magkakab, gano'n. Aalis na. Eto ngayon, yung susi ng kotse eh. Nasaan ang susi ng kotse? Nako, hanapan na yung mga bibig. Eh, doon ko lang nilagay sa anuwi. Parang iniwan ko di. <coughs> sa so, hanap naman, hanap, hanap. <coughs> Nakakatawa lang yung ganun, ano? Mahanap ang bibig. Ah, <coughs> uh. Eh, tumayo si pastor doon sa may pinto namin. Napaganyan. Ayun pala ang susi. Kasi kung hinanap ng maigi, makikita nandun lang pala. So, ganun yung paghahanap. Na, ano niya? So, uh, implies being continually absorbed in search for something or making a strenuous and diligent effort to obtain something. Ay nga, sabi ni Sister Oria, basang-basa na siya ng ulan. Pero sige, hanap pa rin doon sa susi. At nakita naman, natagpuan naman, nalapitan yung tamang tao na mayroong hawak ng susi nila. So nakita yung susi. Ngayon, ano yung siki first? Siki first, ano naman ang ibig sabihin nun? Yung seek kasi, yung seek ay verb yun eh. Ibig sabihin action word. No. Ano naman yung seek first? Seek first. Seeking in order to find. No? No, okay. In order to find. To aim or strive after. It also means to look for, go, af go after, to search for. Ang sabi nung talata, Seek ye first. Hindi sinabing, you seek the kingdom of God. Kasi pag ganun, eh, pwede anytime. Kung kailan natin gusto, di ba? Pero ang sabi ng Bible, sabi ng Panginoong Jesus, Seek ye first the kingdom of God. Ayon, ano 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 ba talaga ang una doon sa Kingdom of God? Kasi may mga rules siya, no? May rules, mayroong purposes. Yung pagsisik doon sa kingdom. So ano, uh, ano ba yung first thing, first things first sa Kingdom of God? Kasi unang-una dapat malaman natin na we cannot seek the Kingdom of God kung wala tayong relationship sa Diyos. ba? Diba? Bakit mo isisik yung kingdom para ano? Wala kang relationship. Di mo alam ang tungkol doon. Kaya pinakauna sa lahat, kailangan magkaroon tayo ng relationship sa Diyos. Doon sa hari. Doon sa may-ari ng kingdom. Paano tayo magkakaroon ng relationship? Sa pamagitan ng pagtanggap sa Panginoong Jesus bilang sarili nating tagapagligtas at Panginoon. Nagawa niyo na ba yun? Natanggap na. <coughs> Natanggap niyo na ba yun? Yung unang dapat gawin para mahanap ninyo ang kingdom of God? Pakitas nga kamay, gusto kong makita kung meron na kayong tamang relationship sa Diyos, kung meron na kayong karapatan to seek first the kingdom of God. Okay, praise the Lord. Salamat sa Diyos. Ngayon, magagawa na natin to. We can now seek first the kingdom of God. Bakit? Karutong in righteousness doon, ha? Alam ba natin talaga kung ano ibig sabihin ng seek ye first the kingdom of God? Kasi sa huling bahagi ng verse, merong sinasabi doon ng Diyos eh. And all these things shall be added unto you. All. Hindi sinabing most. Maliwanag naman yun, ano? <coughs> all these things shall be added unto you. Ngayon, tingnan natin. Uh, merong seven tips to seek first the kingdom of God. Kasi baka, ano sabi, paano ba yun? Paano ba isisik yung kingdom of God? Yung first, settled na yun, ha? Muna, yun, yun ang uunahin. Pero paano ba? Ano ba yun? Una, <coughs> sa pamagitan ng pananalangin. Nananalangin ba kayo? Talaga. <laughs> Di mabuti. <laughs> Mahalaga kasi ang pananalangin. Sabi nga sa sa 1 Thessalonians 5.17 Pray without ceasing. Sinasabi to sa atin eh. Hindi ito barang statement lang na kung ano. Pray without ceasing. Uh, Sina-challenge tayo to pray continually, no? Yung palagi tayong nananalangin sa Diyos. Eh, Sir Dali, eh, paano naman ako palagi makakapanalangin? Eh, wala naman ako sa simbahan. Paano ako mananalangin? Wala naman ako doon sa aking kwarto. Ah, uh, ganun ba ang requirement ng Diyos? kailangan bagay may sinasabi do sa New Testament na ano na When you pray enter into your closet kasi may mga nananalangin na pakitang tao lamang eh lalo na yung mga pariseyo mga pariseyo sa Joseyo pagpunta sila sa templo nananalangin sila pero pakitang tao lamang yun pero kung ikaw ay tapat nananalangin hindi mo na kailangan pumunta sa templo no? Tayo, makakapanalangin tayo kahit saan na pwede tayong manalangin. Ako often times naguhugas ako ng pinggan at the same time nagpe-pray ako. Kung sino may sakit, kung sino yung maalaala ko na kailangan ng prayer, nagpe-pray ako. Even when I'm eating or lying down, sa pagtulog ko, nagising ako, Magpe-pray ko kasi ang Diyos hindi namimili ng lugar na kailangan hindi siya nagbibigay ng specific place para doon manalangin so importante kasi pag na nananalangin tayo alam ko alam niyo yun eh pag nananalangin tayo ang kinakausap natin Diyos nakikipag-usap tayo sa Diyos at dahil nakikipag-usap tayo sa Diyos, nagiging close tayo sa Kanya. Hindi ba kahit naman sa tao, pagka meron tayong tao na palaging nakakausap, noon, uh, nagiging close tayo sa Kanya. Di ba? Bumagaan yung ating loob. Nagkakaroon, pag, kapag tayo laging nagpe-pray, nagkakaroon tayo ng intimate relationship sa ating Diyos. Nagiging malapit tayo sa Diyos. Imagine, malapit ka sa Diyos. Wow, ang uh, laking privilege nun. <coughs> so next is Bible reading. Nako, minsan, hindi ba nakakatamad magbasa? Lalo na yung Bible, ang liliit ng letters. Ang hirap. Alam niyo, ito, ito, itong Bible ko na to. Siya yung Bible na ano, yung Bible ko na medyo malaki-laki na yung ano yung yung print pagkaka sa mga letters. Pero hindi ko siya mababasa ng wala akong salamin. May salamin na ako gagamit pa ako ng lens. Eh sasabihin natin Oh, bahala na yung pastor, bahala na yung leader sa church magbasa ng Bible. Kikinig na lang ako. Pero alam ba ninyo, pag binabasa natin ng Bible, ang maliit siyang gumawa tayo ng paraan kung paano natin mababasa. Kasi, dito, dito sa Bible, kinakausap tayo ng Diyos pag binabasa natin ang Bible. Makikita natin yung mga pangako ng Diyos. Makikita natin ang mga reasons. Makikita natin ang mga answers sa ating mga katanungan. At saka, alam niyo yung, yung promise ng Diyos, nandito lahat. Yung mapapatibay yung ating pananampalataya pag tayo ay nagbabasa ng salita ng Diyos. Sabi nga, di ba? Sa sa anong ba yun? Sa Psalms 119.11 or rather 119.105 Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Pagka tayo ay nagbibigay uh, ng oras na ang salita ng Diyos, mas lumalalim din yung ating relationship sa Kanya kasi nahahayag na mabuti sa atin kung ano ang sinasabi ng Diyos, kung sino ba talaga siya sa buhay natin na merong excuse me, na merong Diyos na makapangyarihan sa lahat. <coughs> So, mahalaga yun, ha? Nagbabasa tayo ng Bible. Next is worship. Okay? Ito namang pag-worship, pag ito yung, ano, ito yung oras ng uh, pagiging malapit natin sa Diyos. Nagiging intimate tayo sa Diyos. Yung pinupuray natin siya. No? Praise the Lord. Glory to you ah, uh, uh, you are the most high God. Kasi parang kinikilala natin na siya ang pinakamataas sa lahat na dapat purihin, na dapat sambahin. Meron pa ba dapat sambahin maliban sa Diyos? De, pero pag we, di nyo napapansin pag nag-worship tayo, no? pag nag-worship tayo, sinasambahan natin ng Diyos yung pagiging intimate niya sa atin nararanasan natin nararamdaman natin na malapit na malapit tayo sa Diyos kasi gusto ng Diyos na nagbibigay tayo ng mga papuri sa kanya and he is worthy karapat dapat lang naman yun no karapat dapat lamang na siya ay sambahin natin wala tayong dapat ibang sambahin dapat sambahin tanging Diyos lamang at uh, doon sa pag-honor natin sa Kanya, pag-worship natin sa Kanya, i dinadala na tayo sa presence ng Diyos. Experience natin yan, di ba? Pagka nagwa-worship tayo, ina usher tayo ng ating pagsamba doon sa presensya ng Diyos. Pag nag-worship tayo, siyempre tao sa puso, no? Yung talagang kinikilala natin na ang Diyos ay karapat dapat sambahin. Yung presence niya na feel natin. Alam naman natin, hindi natin nakikita ang Diyos eh. Pero nararamdaman natin ang presence niya. And I'm sure experience natin lahat yan. Next is repentance. Di ba napakabuti ng Diyos? May perpekto na ba sa atin? May makakapagsabi na ba sa atin na, ah, hindi ako nagkakasala, hindi ko na nagagawa, ayan, ganito, ganyan. Wala. Yung pinaglalabanan natin, nakahinaan natin, mapagtagumpayan natin sandali, later on, nagagawa uli natin. Minsan, hindi natin naalalaman, pero nagagawa natin. Pero the good thing is, ang Diyos pa rin ang gumagawa ng paraan. Kasi sabi nga nun, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us. So, kung nakagawa tayo ng kamalian, kung nakagawa tayo ng kasalanan, kung naging mahina ulit tayo, de, ang magagawa natin doon, taos sa puso natin na nagsisisi tayo. No? nalulungkot tayo na nagawa natin ulay yung mga kahinaang yon. Pero hindi tayo tatakwil ng Jose. eh. Siya pa rin ang gumagawa ng paraan para makalapit tayo uli sa Kanya. Dahil pinapatawad niya yung ating mga kasalanan kung pagsisisihan natin. Eh bakit papatawarin kung di naman nagsisisi? Eh? Di ba? Kailangan pagsisihan natin yung kailangan merong repentance para tayo patawarin ng Diyos para makalapit tayo uli sa Kanya. Imagine that. Siya na inatraso natin. Siya pa gumagawa ng paraan para makalapit tayo uli sa Kanya. Di ba napakabuti ng Diyos? Ay, hindi natin po pwede sabihin, ay, nagkasala ako na sa Diyos. Hindi na niya ako mapapatawad. Hindi na ako makakalapit sa Diyos. Hindi na ako makakahingi sa Kanya. Hindi na ako pagpapala. Hindi ganun eh. No? Humingi ka ng tawad sa Diyos. Yung kung ano man yung kasalanan mo, syempre tao sa puso, ha? Hindi hanggang bibig lang. Yung, yung talagang nalungkot ka, na ikaw ay nagkasala, nakagawa ulit ng pagkakamali. Eh, eto ang Diyos. Handang magpatawad sa atin. Lilinisin tayo. Yung kasalanan natin, ina-erase niya. Ang Diyos lang makakagawa nun eh. Yung forgive and forget. Kasi hindi lang forget, ini-erase pa niya Ang tao, forgive, pero hindi forget. Oh, sabihin niyo sabihin niyo sa akin. Oh, Sister Dali, napatawad ko na yon Kinalimutan ko na yon Ewan ko sa inyo. <laughs> Kanga ni, ni Eunice, charot. Hindi totoo. <laughs> uh, Di ba? Kaya ang buti talaga ng Panginoon eh. Lahat ng sulok, andun yung kabutihan ng Diyos. May imposible ba sa inyo? Ay, ako'y makasalanang ganito, ang ginawa ko, ganyan, ganyan, ganyan. Papatawarin pa rin kayo ng Diyos. Okay, next. Ito, Bible verse memorization. nako ako? Parang ang hirap nito, no? May memorize mo yun. Sino sa inyo ang may memory verse na lagpas ng five? Memory verse, ha? <coughs> Sino sa inyo? Taas ang kamay. sumakita lagpas ng five na memory verse. Aba! Gusto ko makita talaga. Itaas niyo kamay niyo. Huwag niyo ibababa agad. Gusto kong makita. Oo. Oh. Ganon. Mahalaga pala yung... Alam niyo, ako, marami ako alam na memory verse. Ang problema, hindi ko alam yung reference. Na, nakakalimutan ko yung numbers. Alam mo yun? Basta, aywan ko ba, basta may kinalaman sa number. Targa din niyo ako maasahan. <laughs> Pero alam ko yung verse. Alam ko nasa Bible yun. O ito, sabihin nyo sa akin. Saan matatagpuan ang nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa? Saan matatagpuan yon Sa old or sa new? Wala. <laughs> Kasi hindi naman verse from the Bible yun eh. Ah, uh, kasabihan lang ng mga tao 'yon. Kaya wag 'yon sasabihin niya. Ay, memory verse ko. Nasa tao ay rather nasa Diyos ang gawa. Ah, uh, uh, oh, I nas know, nasa Diyos ang awa. kita na pa ako doon sa simpleng 'yon. Nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Wala po sa Bible 'yon, no? Oh. Gawa-gawa lang ng tao 'yan. Kasi ang Diyos laging maawain niya sa lahat ng oras. Ngayon, paano yan? Ako, gaya ko. Sasabihin ko, pwede ko ikatuwiran yun. Ano? Yung mga bata, mga estudyante, hindi kayo makakapangatuwiran na yun. Hindi kayo magaling mag-memorize ng verse. Pero ganito kasi yan eh. Pagka binabasa ninyo palagi, huwag ninyong ano, mag-concentrate lang kayo sa isang verse na gusto niyo ma-memorize. Kasi bakit importante yung mag-memorize ng verse? Kasi hindi naman niyo pwedeng dalin all the time ang inyong Bible, di ba? <coughs> Excuse me. <coughs> Excuse me. Hindi niyo naman pwedeng dalin lagi ang Bible. Pero kung alam ninyo, ang salita ng Diyos, memorize nyo, alam niyo na sa Bible talaga nang galing, ang memorize nyo, hindi nyo man alam, hindi nyo man dala ang Bible nyo, eh masasabi ninyo na ayan ay nasa Bible. Ito ang sinasabi ng salita ng Diyos. Hindi ba ang Panginoong Jesus, nung tinukso siya ng Diablo, ano ang pinangsagot niya? Salita ng Diyos, di ba? Hindi naman siya nagagilap ng, ng scroll ba yun? Para sabi, oh ayan, nakasulat diyan. Na ganito, ganyan. Hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao. Straight from his mouth. si sinagot niya ang Diablo sa pamagitan ng mga verses. Pag uh, uh, ganito lang, uh, uh simpleng, share ko lang, no? Kung meron kayong, halimbawa, hindi nyo pa memorize yung John 3.16. Basahin nyo ng basahin. Basahin nyo. Siyempre, pag binabasa nyo, hindi, hindi binabasa lang ng mata, no? Nagko-concentrate kayo. Gusto nyo tandaan kasi. Eh, bagay si Brother Obet, eh, tinuruan na tayo ng sikreto kung paano makapag-memorize. Ewan ko lang kung natandaan ninyo. <laughs> kung natandaan nyo yung tinuro. Ano <laughs> hindi, ganito. Ulitin nyo lang na ulitin. Basahin ng basahin. Basahin ng basahin. Hanggang later on, alam nyo yun, matatandaan nyo na yung mga words na nandun. May share lang ako sa inyo. Medyo corny, ano, corny. Pero hayaan nyo na matandaan. Ano naman ako, eh. Kasi, <laughs> yung need cheesy. si pastor, pastor papa. Yung uh, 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 <laughs> Yung unang ano niya, love letter. Ah. Wow. Uh. uh <laughs> yung unang love letter niya sa akin. <laughs> Oy, ganyan ka rin ano. Ah, uh, binabasa ko lagi iyon. Kasi lalo na nung na, doon na siya sa Mindoro, nag-mission nag, nag na siya ron, binabasa ko lagi iyon, binabasa ko. Hanggang sa, alam ko na, kung sa, kahit yung tuldo, ko saan nakalagay, oo, na-memorize ko na yon Nagkataon na nawala yung tinatago ko yan. <laughs> tinatago ko talaga yon Nako, pasado. Alas 12 na pala. Ang dami kong sinabi. Sana sinabihan niyo ako ng ganun. O, oh, si Sir Dali, tama na yung daldal mo. Masyado akong madaldal. Ah, <coughs> oh, hindi. <laughs> <laughs> oh, wala lang. Tapos na. <laughs> Tapos na tayo doon. Hindi ko na siya share. Hindi, <laughs> yun nga. Eh, tinatago ko yun. Kulay brown na nga yung, yung papel nun eh. Naundoy. O oh, so, nawala. Natunaw. Pero, the good thing is, nandito sa isip ko. Memorize ko. Oh, di ba? Okay, tama na yan. So, seek ye first the kingdom of God. Importante yung memorize kasi ito, pananggalang natin to eh. Marami tayong makakabagka na mga kaaway. May pananggalan tayo. Salita ng Diyos ang gagamitin natin. Hindi yung ating sariling katalinuhan. Salita ng Diyos. Huwag tayong lalabas sa salita ng Diyos. Pag nagsabi na tayo ng opinion natin, eh, magiging questionable na yon. Hindi na matatapos ang discussion doon. So, salita ng Diyos. Ang susunod, Brad, next is praise. So, napaka-importante yung pinupuri natin ang Panginoon. Sa pagpupuri natin sa Panginoon, na natutuwa siya para ito isang uh, ma, ano, masamyo, ano to, mabangong samyo sa kanya. So napaka-importante yung nagpe-praise. So ibigay natin yung kaukulang papuri sa ating Panginoon. And next is Thanksgiving. ba diba, madalas natin sinasabi, uh, you can never thank him enough. No, walang salitang mai mai, ano, mai yung aakma na salitang pasasalamat na ibibigay natin sa ating Panginoon. Pero you know, yung just thank you from the heart is more than enough. Kasi pagka nag-thank you tayo, ni-recognize natin yung ginawa ng Diyos sa atin. Okay? So, iyan ang mahalaga sa paghanap ng kingdom ng Diyos and His righteousness. It is always right not to follow God, to trust Him. Iyon ang katuwiran eh. Yung pagtitiwala, pananampalataya ng lubos sa ating Panginoon. Alam nyo, minsan hindi maiwasan yung meron kang question. Ano? Pero pag hindi ko masagot, hinahayaan ko na. Tsaka mo na sagutin, Lord. Pag nagkita na tayo, sagutin mo na tanong ko. Pero sa ngayon, kung magbibigay sa akin ng doubt, no, patungkol sa pagiging Diyos mo, patungkol sa kabutihan mo, patungkol sa kagandahan loob mo, hamon na muna yung question na yan. Hindi iyan ang magpapalayo sa akin sa iyo. Dadating din yung time na lahat ng aking katanungan sasagutin mo. Kaya puri ng Panginoon. Ito ang sabi sa atin ha. Seek ye first. When we seek the kingdom of God, no? Isa pagka nagpasiya tayo na sumunod sa Panginoon, inuna natin siya, we don't give conditions. Hindi natin sasabihin, O oh, Panginoon, sige, uunahin kita, susundin kita, pero ganito, walang ganon. Bakit? Kasi, ang sabi, all these things shall be added unto you. Sino ba ang may sabi nun? Tao ba? Si Pedro ba? Ah, si Paul ba? Si Matthew ba? Hindi. Ang Panginoong Jesus, naka-red letter yan sa Bible. Ang Panginoong Jesus ang nagsabi, All these things shall be added unto you. Na-experience na natin yan, di ba? Doon sa mga times na inuuna natin ang Panginoon, sinisik natin muna yung kanyang kaharian na experience natin. May mga may mga ano, may mga trabaho na kailangan ng linggo, pero dahil gusto mong unahin ang kaharian ng Diyos, hinayaan mo na, nawalan ka ng kita. Pero ibinalik sa iyo ng Diyos 'yon. Higit pa doon sa inaasahan mo. Nararanasan natin 'yan. Kung hindi niyo pa nararanasan, gawin niyo. Don't just try, do it. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. So nakita natin ko ano yung mga, king, uh, mga tips in seeking the kingdom of God. Tapos na po. <laughs> Praise the Lord. Uh, bahala na po si Pastor Roger na magsara sa atin sa panalangin at ibigay ang basbas. Thank you po.